Ayan, hi guys! Nandito na pala kami ngayon sa terminal ng barko. Kukali lang yung aming barko. Ayan, nakakuha na kami ng ticket. Tapos yung ticket na German ay regular, 1,560. Tapos yung sa akin naman, 1,251. Dahil naka-discount ako dahil meron akong PWD. Ayan, tapos yung aming alis ay 7 o'clock ng gabi. 7 o'clock ng gabi. 7 o'clock, 7 p.m. Mamayang gabi. Kaya mahaba-haba pang oras na aming antayin. It's only 11:38 ng umaga. Kaya nakahilata muna ako dito sa buwan. Ayan, mahabang ang aming biyahe kanina sa bus, halos 6 hours, kaya napagod talaga ako. At merong bakanting upuan dito sa pier terminal, kaya humiga talaga ako. At ganito naman talaga laging ginagawa ko kapag merong bakanting upuan, humihiga ako. At ayun nga, si German ay nag-charge yung kanyang cellphone habang hindi inaantay pa namin yung aming oras sa pagsakay ng barko dahil medyo malayo-layo pa naman at maaga kaming nakarating dito sa Surigao City ng pier papunta ng Cebu. At hindi na nga ganun karami ang pasahero dahil ang iba nagsisialisan na rin naman papunta ng Siargao at ibang lugar. Kami na lang kukunti lang naiwan siguro para sa 7 p.m. na barko papunta ng Cebu City. At ayun guys, finally, pinapasakay na rin kami ng aming barko. Ito yung Kukaling ship, papunta ng Cebu. Galing dito yan sa Surigao City. Si German na yung pinabitbit ko ng kanyang maleta at hindi na kami kumuha ng porter para hindi na kami magbayad dahil para makatipid din kami. Ayan, medyo maaga pa rin naman. Nasa 5 o'clock pa lang yan at saka 7 p.m. pa lang yung aming alis. At eto nga, dito kami nag-check-in, ay dito kami pinili ng bed sa tourist para medyo komportable naman dahil napakainit talaga sa economy lang. Kaya yung kinuha naming ticket ay tourist para medyo naman malamig at makatulog kami ng mahimbing. At hindi na pala ako nakakuha guys ng bed na sa baba lang sana. Ang nakuha naming bed ay sa taas na dahil late na rin kami kumuha ng ticket. Kumuha lang kami ng ticket pagkatating na namin ng Surigao. Samantalang doon pa kami galing sa Tandag. Ayan, nagpahinga muna kami ni German pagka punta namin dito sa aming bed number dito sa tourist. At yung iba wala pang medyong tao dahil medyo maaga pa naman. Kaya nandito na kami. At ayan nga, kumuha na ako ng blanket at saka bedsheet dahil para komportable yung aming higaan. At ayan nga, sobrang lamig. At ito guys, nandito na nga kami sa hotel. Hindi na ako masyadong nakapag-video dahil meron din akong bitbit na 2 bag dun sa barko at pauwi at sinakay namin sa taxi. Nandito na nga kami sa hotel. Nag-aantay lang kami ng aming oras para mag-check-in. Pero hindi pa oras gaya ng pag-check-in namin kaya iniwan na lang muna namin ang aming gamit sa lobby. At ito, dahil may swimming pool naman sa hotel na aming pag-iistihan, nagpahinga na lang din muna kami dito sa swimming pool. Ayun lang guys, thanks for watching!